Para sa maiitim, gaya ng tuhod, siko, batok, kahit saang parte ng katawan ay pwedeng gamitin. Mixture na kakailanganin, 1 teaspoon na Vaseline. At idinirekta ko na rin inilagay dito sa maliit na paglalagyan. Depende sa dami ng kakailanganin. Ganda rin ang benefits nito, tumutulong magbigay pusyaw, lambot, lalo na rin sa pangingitim gaya na rin ng pagkaroon ng dryness. At 1 teaspoon ng baking soda. Tumutulong magbigay exfoliate lalo na rin sa balat. Tumutulong din tong magbigay pusyaw lalo sa kutis. Kaya bagay din to lalo sa mga pangingitim gaya sa mga tuhod kahit sa parte ng katawan. Pagkatapos, nag-drop lamang din ako dito ng toothpaste na puti. Kahit anong kulay naman ay pwedeng gamitin. Optional lamang tong ginamit ko na puting toothpaste. Sa pinaghalo-halo natin, kombinasyon niya ay napakaganda ng tamang texture. Napakaganda gamit-gamitin nito kahit pa po pang araw-araw na nagbibigay lambot, pusyaw lalo sa balat. Dahil ang Vaseline, baking soda, tumutulong magbigay pusyaw lalo sa kutis. Sa paghalo-halo ko nga yung texture niyang parang malos, napakaganda gamitin yung texture napakalambot. Sa paggamit nito, ilagay lang sa parte sa tuhod, sa siko, sa batok, kahit pa sa may paa natin ay pwedeng-pwede to. Na tumutulong mag-exfoliate, bigay pusyaw na maiiwasan din ang pagka-dryness dahil sa dala ng Vaseline na binabalik sa moisture, lambot ng kutis. Kahit ako mismo ay gustong-gusto ko yung texture nito habang ina-apply sa aking balat. At ibabad lamang ito ng 10 minutes sabay sa pagligo, napakalambot ng resulta. Tumutulong magbigay pusyaw na binabalik sa moisture ang ating balat na pinoprotektahan ang magkaroon ng pagka-dryness. Higit sa lahat, tumutulong din to lalo sa pagkaroon ng white hands, black hands, babad lamang at dahan-dahan i-scrub. Sobrang binabalik nito sa lambot ng ating kutis na maiiwasan ang pagkaroon ng magaspang na balat. Thanks for watching!